Magandang araw po mga ka-rides. Nagpapasalamat po ako kay Sir July Paunel kasi napag-usapan po yung video natin 11 months ago, yung pag-vlog po natin kay Leche Plan Girl. Nagpapasalamat din po ako kay Midet, also known as Leche Plan Girl, at nagpapasalamat din po ako kay Kuya Rab kasi nag-viral yung vlog niya kaya Leche Plan Girl, kaya po naungkat po ulit yung video natin kaya Leche Plan Girl 11 months ago yung part 1 at 10 months ago po yung part 2. Panoorin po natin yung video ni Sir July Paunel. Yan, ito po yung vlogger. Ito nga pala, i-credit muna natin kay, kay Alden Escano, A-Rides. Siya po ang nag-vlog sa kanya 11 months ago. So ito po yung naging vlog niya patungkol po kay Medit. Kumusta ang benta? Kakaabot ko pa lang po aling sa. So nagbibenta rin po siya. Pagkagaling pa lang nag-school, diretso ka na rito? Yes po. Sipag mo talaga, te. Bibilhan po natin ngayon si ate para matulungan natin mapaubos kaagad yung tinda niya para makauwi naman siya. Galing pa po pala siya sa school, kaya naka-uniform pa siya. Sipag po talaga ni ate kahit diretso na po pala siya rito pagkagaling niya ng school. Bali bali bibili kami ngayon para matulungan ka namin mapaubos yung tinda mo kaagad para makauwi ka na maaga. Thank you po. Bali mamimigay tayo sa mga dumadaan. Inayos na po ni ate yung mga pinamili namin mga leche plan para po ipamigay. Ito na po yung lahat na pinamili namin kay ating leche plan. So yan po, bali ang nangyari po dyan mga kalingap, parang ipinamigay nila dun sa mga estudyante rin po doon. Tapos yung vlogger po ang nagbayad. Kung parang hindi ko nakakamali, parang 2,000 yata ang inabot na rin kay Medit. Kasama na po yung So yan po ang bali po yan, March 30. Basta yan, mga kulang-kulang 1 year na yung vlog po kay Medit. Kaya hindi po siya yung first time na na-vlog ni Kalingap Rab, yun lang po. Hindi po yun, ngayon, tingnan, gusto niyo makita yung short video rin po ng part 1. Ito kasi doon sa part 1 binanggit dito na siya grade 12. Grade 12 po siya last year. Yung pagkakasabi po dito. Ayan, itong sige, iyan ko yung part 1 siguro. Ayan. 15 pesos po ang small. Para Sa Plaza Rizal ng Naga City. yung part 1. Ay, te. Hello po. Gurano mo yan, te, mo? Thank you po. Gurano leche plan mo, te? Plan ko po. 15 po. 40 po. 15 pesos to. Yes po. 15 pesos po ang small. Kasi ito, Ito po malaki. 40 pesos po. kung gusto niyo makita si ate leche plan girl. Napakaganda ni ate, Thank you po. Nag-i-school ka ba, te? Yes po. Anong grade mo na, te? Grade 12 po ako. Sa umaga, nag-i-school ka. Pagkagabi, nagsa-sideline ka. Nag-sideline po. Sa inyo yan, gawa nyo? Family business po namin. Nakakailang paubos ka niyan? Ayun na. Depende po sir, pero kadalasan po, nakakapaubos po ako worth 1,000 plus. 1,000 Every night po. At inamaga, may bawang ka na naman. Hindi din po ako humingi sa parents ko ng baon. May sarili po akong business po ko din. Businessman, ma'am. Ito po sa family ko, may sarili din po ako. Sa school po, nagtitinda ako. Lumpia po. Para saan to, ting, yung pagtitinda mo? Bukod po sa para matulungan ko yung magulang ko, benefits na din po to sa akin para maging independent. Ayan, okay na siguro na mga kalingap. Sapat na siguro yung dalawang mga natin na yon. Para magkaroon tayo ng idea kung sino nga ba talaga si Medit, mga kalingap. So sa madaling salita po, gaya ng binabanggit ko po, na-vlog na siya ng ibang vlogger. Hindi yun first time na lumabas po siya dito sa vlog ni Kalingap Rab. Dati na po siya. Credit po pala natin yung video yan kay Sir July Paunel. Maraming salamat, sir. At maraming salamat din po kay Midet, also known as Leche Plan Girl. At maraming salamat din po kay Kuya Rab. Maraming salamat po. God bless po.